So to continue, the thing with social stratification is nakapalo din dito yung konsepto ng class systems. When we talk about class systems, is these are more open than closed stratification systems. So nakaaklat to sa tinatawag nating social class. Okay? Our resources and rewards are distributed according to achieve status. So kung ano yung ma makukuha mong status, ma-attain ma mo na status as you mature, as you grow, no, develop, uh, be a, a productive member of the society. Some, at some point, control over places in the society. Uh, primarily yung mga business owners, no? ganyan, and politicians in professionals yeah pag angat mo pa those are achieved statuses that defines what particular social class you'll belong so for Karl Marx just to give you uh, an idea lamang overview for him stratification or class systems is divided primarily into two groups of individuals the bourgeoisie no or capitalists, the owners of the means of productions, by means of productions, the businesses, the resources, and how to make use, you know, develop the, develop those resources and the proletariat. Or in workers who sell their, their labor in exchange for wages. That's uh the class systems according for Karl Marx under his um Marxists. Uh, Marxist ideologies. So, the thing is, for Max Weber naman, when it comes to class, it's not primarily divide, divided lamang sa, ano sa means of production, or sa who owns the means of production. Kasi ganun gusto yung parating ni Marx eh. The class system, social classes, is divided based on who controls, or who owns the means of production. For Max Weber, another sociologist, it's based on three factors. Na meron ng isang particular na social class sa lipunan Property, prestige, and power So the thing with social stratification is that Just to give you a more clear definition of what social uh, Different concepts under social stratification is Social class is a grouping of people with similar levels of wealth, power, and prestige. Gaya na ko wealth is defined here as assets, no? the value of everything that everything the person owns, and income. So wealth equals assets and income. So income na mandito is the money earned through salaries, investment returns, or other capital gains. So yung wealth is basically lahat ng assets na meron ka, lahat ng um, tangible, no? Um, tag dito, properties, no? Uh, resources na merong pwedeng lagyan ng monetary value at the same time income, some money that you earned, no? Uh, from salaries or businesses or um, any form no of profit-making endeavors that you are uh, undergoing. So, dun, yung pag pinagsama-sama yun, yun yung tinatawag nating wealth ng isang tao. So, sinasabi dito, yung social stratification mo daw, yung number one, nakaangkala din sa iyong wealth. Then we have power and prestige. So, kung sinabi ni Weber dito, property, um, in a more um, modern take kasi, nowadays, dahil dinevice ni Max Weber yung definition na ito, itong factors na ito, way back in the 90s, no, ay, sorry, 19th century, na, Now, nowadays kasi hindi na lang property. Property is part na lamang din ng wealth. Property, primarily, ay part ng assets. Okay? Ngayon, it's about wealth. Kaya nabangit ko kanina, power, power is the ability to control the behavior of others, gaya na nabangit ko sa ating previous discussion ng political institutions, can be based on force, special skill, or Type of knowledge, particular social status, personal characteristics, custom and tradition. You having power or uh, coercive force no, to gain a desired outcome over the others. And prestige. Pag sinabi nating prestige, it's the respect or no recognition or courtesy an individual receives. Yung prestige is not always tangible. Ibig sabihin, hindi siya laging material na bagay o nakikita primarily prestige is something that is part of culture. Okay, pag tingin na uh, pag engineer ka, there's a higher level of prestige if you're an engineer compared if you're a um ito ha, ano lang to, real talk to, teacher. Okay? Pag engineer, wow, engineer, teacher, mm, teacher. Um doctor, uh, nurse, flight attendant. Pero compared mo kung ikaw ay ano, uh, Uh, vocalist ng isang indie band. Hmm. Teacher ka. Uh, Parang gay tanod ka. Hmm. Katrabaho ka sa ano? Kisa kang ano? Farmer ka. Hmm. There's certain levels of prestige depende sa occupation kasi yun yung pinaka-readily uh, makikita natin eh occupation, education. Ah, nakapagtapos ka ng college. Wow. Okay. Pagtapos ka ng masters. Wow. Wow, well, may doctorate ka. Iba yung pagtingin, no? Family background. Ah, you're from, ano, anak ka ng, so ay mula sa gantong angkan. Okay? And, kung saan ka, nakatira. Even area of residence. Social, economic status, nakapalawag yung social, socioeconomic status sa prestige kasi is a rating that combines social factors such as educational level, occupational prestige, place of residence with the economic factor of income. So, the thing with social economic status is nowadays most um, um demographic, no, demographic or economic surveys reports focuses on social economic status kasi doon na nakapaloob lahat dahil ito yung mas madaling i-quantify. And then you quantify occupational educational level mo, occupational prestige, saan ka nakatira na community, kung ikaw ba ay nakatira sa mga ano, suburban areas, sa mga rural areas or sa mga um yeah, informal settlement, no? Or nakatira sa mga high-rise buildings and with the economic factor of magkano kinikita mo, ganyan, on a monthly or annual basis, those encompasses the context of socioeconomic status na nakapaloob dun sa uh, more broader term, sorry, broader term pala na prestige when it comes to understanding the dimensions of social stratification in any society. So the thing is, dahil may social stratification, the reality is there is inequality in terms of education, The question here is, does everyone have access to the nation's best universities? Regardless, no, if nagkaroon na ng free education or free higher education, no? Lahat ba ay nagkakaroon ng na access? At even within universities, meron pa rin level kung sino yung mga pinaprioritize when it comes to quiz, no? Uh, soft after as graduates. So, the thing with social stratification also, Shows another uh, parang muka, no? Ibang muka ng lipunan na meron tayo because madali distinguish yung ano eh kung sino yung mga mayayaman. But within those who are on the lower tier of the society, napakadami nilang variations. The thing is, the working class, we have the working class, another type ng social stratification. Many hold jobs that require, require manual labor or blue-collar jobs jobs may pay more but have less prestige than white collar sabihin natin na um ito again it's basically my opinion so there meron kasi mga trabaho na mas malaki yung kinikita pero less yung prestige niya sa white collar white collar is professionals no graduates of specific degrees Sabihin natin ano na, there are high school graduates who earn more than teachers as center agents but there's a lesser prestige again no offense of such to those who are working as call center agents rather compared to those who are say teaching no or compared to those who are nurse in public hospitals then so part the working class this is an unexpected crisis can push individuals into lower classes so the thing is within social stratifications, specific social strata, may mga problema na nag arise And the working class is very prone to that kind of problems promote that is propagated by inequality. The working poor, on the other hand, are the lowest paying jobs such as house cleaning, migrant farm work, and day labor, primarily sa Pilipinas. In other countries kasi, they have better pay for this particular group mo. No? Pero syempre, mas malaki pa rin kinikita ng iba. But, kung i uh, kukumpara mo sa Pilipinas, sobrang baba dito. Sobrang baba na ng tingin sa'yo, sobrang baba pa ng kinikita mo. That's why, sobrang baba pa ng kinikita mo. That's why, most individuals try to get out of the country to be an OFW. Um, subukan, no? Subukan yung kapalaran niya to, at the very least, na baka mabago yung buhay kasi marami mga success stories. Marami. Kasi nga sa Pilipinas, napakaliit. It's, I think, nakakalungkot ka dito. para naging kultura na. na. Kung mahirap ka o may kaya ka lang, maliit yung chance mong umangat sa buhay. Kung dito ka lang mag stay Kung may option ka lang umalis, all will take that opportunity na umalis sa bansang ito. So many rely on the government programs and our high school dropouts. Yun yung typical na part ng the working poor. And, the reality is, mas makikita mo to sa mga tinatawag natin informal settlements. Marami sa kanila ang maasa na lamang sa ano, dole-outs, no, ng gobyerno. For better or for worse, no, for peace, pantawid pamilya, programa. And because some of them barely even graduated elementary, di nga nakatapos ng high school, ang alam lamang ay ma Marunong lamang bumasat sumulat pero more than that there's very limited that they can do. Kaya puro manual labor ang kanilang ginagawa. The thing is, meron pa din na tawag na underclass. Have experienced unemployment and poverty for several several generations. Most rely on government programs and life is basically a day-to-day -day struggle. Lahat naman, I think no. Life is a day-to-day -day struggle. However, there are individuals who are underclass, no parang weird underclass meaning um pwede mo silang ilagay dun sa level na sila yung mga nagiging tambay na lamang no no, no offense no? part sila nung tambay na phenomenon but just because they mostly rely na lamang sa tulong na ibibigay ng ibang tao or even ng government may iba nagiging mga um, homeless no maging pakalat-kalat sa kalsada because the thing is it's a generational or there are extreme measures that crisis that led to them losing whatever it is that they have but the reality is within social stratification mobility can take place so when we talk about mobility or social mobility ito yung pag ano movement mo pag angat from one level to another Social mobility is the movement between or within social classes. Pag sinabi nating horizontal mobility, mobility, so horizontal 'yan, refers to movement within social class or stratum. Ibig sabihin, hindi ka aangat, but you're just moving within your specific socioeconomic status. So kung ikaw ay middle class at ang trabaho mo ay halimbawa from a um, teacher, lumipat ka as a uh, training specialist you'll still have that same socioeconomic status, same level of prestige, pero nakakalipat ka, hindi ka nang stuck na lamang sa ginagawa mo. Vertical mobility, on the other hand, is what everyone aims. Mo movement between. So, yung isa kan kasi kanina, within. So, within lamang, sa loob lamang na yung social class. Dito naman, between social classes or strata. So, tatawid ka, aakit ka. Okay? Vertical eh, pataas or pababa, depende sa'yo. So, there are two kinds of vertical mobility. So, kung akit ka from lower class to lower middle class to middle class to upper middle class, intragenerational mobilities within a person's lifetime. Ibig sabihin, let's say na lumaki ka mahirap, pero you're able to, ano, push through the challenges to ano, be successful. So, within your lifetime, kakaroon ng pag-angat. No? ng iyong social mobility. So, tumataas yung socioeconomic status mo. Intergenerational naman is several generations of one family. So, rin nagsimula ka ng business ngayon sa buhay mo, pero hindi siya naging productive, pinasa mo to sa magiging anak mo, then, dun sa apo mo, no, na hindi mo na naabutan, dun sa sub na gano'n, sila yung nagtaguyod ng business. Kung saan, yung nasimula mong business sa pansitan before has become, uh, become something that is sought after in that area. Hence, mas lumaking kita nyo, mas ang pamilya nyo, yung dating mahirap na pamilya nyo, ay umangat, no? Every generation ng pamilya, napaangat yung inyong status sa buhay. Ganyan yung tatawag na intergenerational mobility. What, as long as it's either intra or inter, as long as umaangat ka sa socioeconomic status, then that's vertical mobility. So, in terms of social mobility, for, for upward mobility, typically ang causes ng pagkakaroon ng upward or vertical mobility, sorry, upward mobility sa vertical mobility, pag upward kasi pataas, okay? So, sa so vertical siya, social mobility nakapasok. Primarily to individual effort, so nag-effort ka personally, Technolo technological change, no? na na-require yung expertise mo for a particular field no, that's of some sort naging sought after yung specific professional career na pinuntahan mo changes in merchandising patterns even increase in population's general educational level can promote upward mobility so primarily yun, eh. pag umaangat yung nagde-develop economy nagde-develop umaangat yung level ng mga tao mas, lumalaki yung chance na kino-consider um nagkakaroon ng tinatawag nating uh, upward mobility, pag-angat ng mga tao in terms of their social class, no. Causes of downward mobility naman, personal factors such as illness, divorce, retirement, Techno technological change altering the demand for labor. So, kung dati sought after yung trabaho mo, pero dahil nagkaroon ng machines, nawalan ka ng trabaho. No? Mas priority nila na machines na lamang gumawa na sasakyan compared sa tao. Limited na lamang yung individual, uh, uh, workforce intervention. So, that can cause downward mobility. Pagbaba mo sa socioeconomic status or overall economic health. Ibig sabihin, pabagsak yung ekonomiya, hence most of the people ay pababa din yung uh, kanilang lifestyle, pababa din yung kanilang social economic status. So, excuse. So, the thing with social stratification is it tells us the reality that there's inequality anywhere around us imagine, no? Can you, can, you, imagine having to struggle for a one peso raise? Or kahit sabihin na, palay na lamang, no? palay. Pagtaas ng farmgate uh, farm gate price ng palay kasi nahihirapan na yung mga magsasaka. Ganun yung nararanasan ng mga tao na nasa lower social classes, lower strata. Mga bagay na for the most of you, hindi na hindi ninyo nararanasan. No offense again But that's the reality. And hindi porkit hindi natin nararanasan ng isang bagay, hindi na dapat tayo nakikialam. Hindi na dapat natin to binibigyan ng pansin. Because at some point, those at the lower levels have specific function that they can only do. Ay lalo to Lalo to mga farmers natin. Na ang tingin ng mga karamihan ay nasa mabababang klase ng individual, individual at even our DepEd, no? Textbooks na pinamimigay, ang baba ng tingin sa kanila. Which is very you know, disheartening knowing na sila yung backbone ng isang ekonomiya. That's how social stratification in terms of power, prestige, and wealth tries to diminish other classes or to uh, look down on other classes. Because the thing is, those at the lower strata are experiencing what we call poverty. Poverty is the standard of living that is below the minimum level considered adequate by society. Sa Pilipinas, ang below poverty line ay nasa 10,000 pesos a month. Imagine, 10,000 pesos a month. I think for the most of you, yung gamit ng computer units, kung halimbawa may gaming rig kayo, that's what? 30k or more? Para sa ibang tao, yan ay yung kanilang sweldo. Kasi sa isang buwan. paghati hati ng lima, anim, pito na pamilya. What one society sees as poverty might be seen as adequate by another society because it's very much dependent kung nasang lipunan. But in the Philippines kasi, $2 per day, no? below don ay, so that's 100 pesos, or 150 pesos sabihin natin, per day yung nasa poverty line. Ang nakakalungkot dito, kung natatandaan nyo pa yung shinare about the family, 37% I think, no? Ay nasa below, lower class, no? Almost, nasa boundary siya ng poverty line, pababa. And dahil, yun ay one-third ng population ng mga Pilipino. At yun yung nakakalungkot dito. Poverty level is the minimum income needed a family to survive. Calculated as the cost of an adequate diet. Nakakalungkot dito is, patuloy sa pagtaas ang presyo ng mga bilihin, but we remain... salaries remain to be the same how we pay the farmers remain to be the same even how we pay no, uh, artists as if being an artist is an easy task para engineer lang yan it takes uh, certain skills to be at least no or doctor to be at least skilled in the sciences or math in the case of graphic artists or other creative artists is that they're skilled in terms of uh, uh writing, terms of uh, editing, drawing, you know, illustration, graphics, um art, ganyan. That's that takes certain skill, pero hindi natin binibigyan ng certain value. Not nas, not saying that that basically they are poor, but ganun yung pinapakita ng social stratification na may certain prestige, okay? Prestige ang bawat bagay. At pag mas mababa, mas mababa din yung nakukuha doon in return, no? And for some, they are um, living in poverty because of stratification. So the thing is, no, yun yung, katotohanan na meron sa Pilipinas eh. Hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo. Pero dahil nandito tayo, tignan na lamang natin kung ano nangyayari sa ating paligid. Huwag tayong magbalag-bulagan. Kahit minsan masarap pag na makialam sa ano mga nangyayari sa paligid, the reality is we need to. Kahit aim mo umalis ng bansa, mag-abroad, be better off as a citizen of other country, you'll still have that certain, no? parang ano, affection towards what's happening to this country. Because that, this is the reality. This is our reality. pare parang ta tayong mga Pilipino. Di. And social stratification affects us, no? In a way that there are always some who have more of something while others have less of it. Bakit nga ba mas nagihirap ang mga may hirap? Widening gap between the rich and the poor. So when it comes to the effects of poverty, the poor and wealthy members of society have different life chances and behavior patterns. Life chances is the likelihood that an individual will share and will share in the opportunities and benefits of the society. Life chances include health, length of life, housing, and education. Poverty is a disadvantage in terms of health and life expectancy. In terms of patterns of behavior, people. poor or less are more likely to be incriminated no Divorce rates are higher among low income families well in the Philippines kasi not necessarily divorce rates pero um dahil walang divorce dito but there are mas magandang sabihin siguro na those who are poor had tendency to have more children no? yun na lang mas magandang sabihin in terms of the Philippine setting kasi ito ay Uh, American setting ito eh. Then crime rates are higher in poor communities. Which is also very evident sa case ng um, tinatawag natin na ah uh, tawag dito, war on drugs nung ating presidente. So, think critically. How do these systems of stratification lead to social inequality? Sa so, tingin nyo, paano kaya? No. Do you think that societies around the world World should allow social stratification to continue? So, explain your answer. So ito yung magsisilbi niyo ding ano um, think piece number 2 I think ba or 3. So na at the same time last online task niyo for this quarter. With that, thank you.